What's up mga kuradangers? Welcome back to our vlog. So today is Saturday and yeah, tapos na akong maligo. Fresh na si Inday Kuradang. Kay matumi karon sa house kay magtrabaho ta. Kay wala tayo pang pasweldo. Maato ta dito, kita mismo ang magtrabaho guys. So kuyog ta at ta dito mag construction worker ta. So karon mag-ilis ako no, then mamahaw dayon. Korabels na ta. Yo, yeah. Para ni sa tanang mga pulugnos. Yeah, hope you like it, yeah. Yeah. Woo! Rock music. Yeah, Sonata from the barrio. Whoa. Come on, let's go. Yo, it's a place where I came from. Nakadaghanan, beautiful ug handsome. Usan ako, joke ra. Dala tinuod ayaw lang po katawa. Ako ni siyang i-share sa inyo about sa kong syudad nga perti ka limpyo, perti ka hapsay, walay gubot bay. Nga aman gani away nga ginagmay. Yo, dili polluted among air. Presko nga. Alright guys, let's go outfit of the day. So, papakita ko sa inyo yung outfit of the day ko while working in our house. So, my top is like an old rose color, which is nabibili ko sa kay ukay siya KURADANGERZ for only 35 pesos. It's a crop with a very cute hood. Look at that. Ayun, may pa earring bunny, earring ba yan? So, kana siya. And then, ang iya ang hair is garterized. Look at that. It's a crop. Ayan. Garterized. And yung sleeve niya is garterized also. And yeah, that's it. Pansit. 35 pesos siya guys. And for my short, it's a 100 pesos pants. Pero, kinat ko siya. Kinat ko siyang short. Kaya, yan. And a total of this. So, kain muna tayo guys, and then let's go working na. Tagkaon no pila ra kinana nagpobre gamay ra kayo kay aron dili kalas ug bugas. So karon guys mag-prepare na ko and mag-makeup ko, charot. Dili guys, magbutang akong mga skincare din, mga pagwapa lang gamay, then go na ta kay murag udto na jud no, dayon no patay na himo sa tong life. So yeah, go. Let's do it.
Finish. Alright, karadangers. Sige nga yung tubig mo. Oh, daranak. Your water. Oh. Oh. Let's get it on. Let's do it. Tara nga kay Maya po. Hingay nga yung tubig. Bali, wala man yung hirapon.
balay. Niuli na lang ko. So wala na ko nagpadayon mag trabaho kay si client gihubak. Sobra kabog dito manggod. So nauli na lang ming duha. So niligo ko na lang si Motz'kie. And kakatapos ko lang manakog-washing sa motor. And ako pa siyang gipoga. Kay ako siyang butangan og VS1 pampasinaw. And look at my nails. Oh my god. So rest ako gamay kay kapoy ko washing sa motor. Kamo. Ano nyo guys? Ganap dyan. Washing kong motor guys. May na lang. Nakasave ko 50 pesos. Kaya magpa-washing sa motor karon is 50 pesos. So, gusto ko 5 para sa yung yung mga washing machine. Yung parang machine ngayon na pang washing. Yun, 5 pesos yun. Tsaka sabon. Then, yun na. DIY washing motor. Ganon. So, okay guys. Kaway ba po mag-washing ng motor. Pero, kailangan natin linisan si Motz'kie. Baka kalawangin. Yan. So, I want to share my new sponge guys from AOA. And it is a brand, not so popular brand guys. Pero I think their products are good kasi I have some AOA products na and na-test ko na din sila. But then now is bumili ako ng sponge nila guys, which is ito. The AOA Studio Wonder Blender. Ito yung packaging niya. And then yeah, papunit-punit na siya guys. And yung pinili kong kulay ng sponge is ito guys, which is the purple. And so very soft. Look at that. Very soft siya guys. And then pwede mo din to siyang basain as you use it. So yan siya guys. Very soft. Ngayon na ako nagkaroon ng sponge na may brand. And then meron ding sobrang soft niya, ganyan. And then, pwede mo na siyang basain, guys. So, yan. Ito yung ano niya, guys. Yung laki niya. Ganyan. Medyo malaki din siya. So, I think, pag babasain mo ito is talagang lalaki pa to siya ng konti kasi parang mag-expand yung ano nito siguro nga guys, pero I don't think, hindi ko pa siya nagamit. And yeah, nagamitin natin siya soon and I will share this to you guys kung antong performance ng AOA's blender na to, Wonder Blender na to guys. And for now, pinapakilala ko muna sila sa inyo guys, because yeah, I know na magagamit natin to one of our video, diba? On our tutorial, ganon. Wow, tutorial, charot. Hanap sa tutorial si ating mo. So, tamad mood ako ngayon guys. Inaantok ako, hindi pa ako tapos mag-washing ng motor. Lalagyan ko pa yun ng ano nga, pero I want to sleep muna. Inaantok pa ako eh. Alright guys, binasa ko na siya and yeah, as expected is lumaki siya guys. Look at that. Diba? So, kasi nakita siya ng palm ko. Ganyan. So, lumaki siya at lumambot siya talaga nung binasa ko siya. So, parang nag-expand yung ano niya guys eh. Yung parang tawag yun. Look at that. Sobrang lambot. So, muna siya guys na itong gamiton pang pasinaw ni Motz'kie. So, let's spray it.